Hi guys! Welcome to my channel, Wishes. For today's video, gagawa tayo ng lumpiang sariwa. Lettuce, ubod, water, oil, garlic, toyo, kamote, asin, asukal, sibuyas, pepper, and ground pork. Peanut, flour, cornstarch, 2 eggs, powdered milk, butter, and 5 cup of water. Guys, ang una natin gagawin muna natin ang ating filling. Ika. Ang ating bawang at ang ating sibuyas natin siyang mamula-mula. Guys, lalagyan na natin ang ating ubod. Lalagyan na natin ang ating kamote. At moment, lalagyan na natin siya ng toyo, guys. Pero hindi natin lalahat. Gagamitin pa natin yan. And then, yung ating asukal. Hindi din natin lalahat. Gagamitin pa natin yan. And asin. So, hahaluin lang natin. At lalagyan natin ng water. So guys, hindi natin ilalahat ang ating nor cube. Gagamitin pa natin yan. Half lang. And durug-durugin lang natin. So, haluin lang natin mabuti. So guys, pwede na ang ating filling. Malambot na ang ating kamote. Isa-set aside lang natin to. At gagawa naman tayo ng wrapper. Natin ang ating egg. Ibibit lang natin siya. Tapos ilalagyan natin siya ng 5 cup of water. Two, 3, 4, and 5. So, ilalagay na natin yung 6 cup of all-purpose flour. Ang dami. 3. Apat. 5. So, haluin lang natin siya hanggang sa maging parang pancake siya.
lalagay natin ang ating powder milk. And vegetable oil. So, iano lang natin siya sa ating pan. And hintayin natin siyang maluto. Guys, ang indication niya pagluto na ay pagka may bubbles na siya. Ika, tatanggalin natin rin. Matanggal dapat doon. 5 cups of water. Then, ilalagay natin ang ating oyster sauce. Ang ating toyo pala. Ang ating asukal. Ang ating garlic. At ang ating nor cube. So, hahaluin lang natin. Hanggang sa mag-thick siya. Ilalagay natin ang ating cornstarch. At ang ating peanut butter. May lagay ko lahat ng isang tasa. Hindi lahat. Yan. Haluin lang natin hanggang sa mag-thick siya. So guys, yan. Nag-iiba na yung kulay niya. At medyo tumitik na siya. Haluin lang natin mabuti hanggang sa tumik siya. Iba na yung color niya at medyo dark yung kailangan natin. So guys, yan o, may thick na talaga siya. At iba na yung color niya. Wait lang natin hanggang sobrang thick niya na. So guys, ayan na, okay na ang ating sauce. Ililipat lang natin sa lagayan. So guys, ang gagamitin natin is yung likod. Yan, hindi kasi non-stick yung aming pan, kaya nagkaganyan. Pero, okay lang yan guys. So, eto na. Gagawin na natin ang ating lumpiang ubod. Una, ilalagay natin ang ating lettuce. Sunod ang ating filling. So, kahit 2 kutsara siya. And then, una ito muna. Tapos, yan. Yan, guys. Medyo maliit yung ating ginawang wrapper, pero okay na yan. And then, yan. So, lalagyan na natin ng sauce.